Ayan po mga ka-farmers, good afternoon. Ayan, nandito po kami sa Barangay Kisikis, Halcala, Pangasinan. Ayan, mga ka-farmers po natin. Ayan, ang ating napakasipag na CEO kasama natin sa araw-araw na ating pag-iikot. Wala po tayong ginawa kundi mamigay ng ating foliar fertilizer, ang tig-1 litro sa lahat ng mga dalo. Ayan po, ganyan po natin kamahal yung mga ka-farmers natin, ang ating company na Golden Spring Water Corporation. Ayan. Wasingan natin ito. Anyo nga usaran tinawasa, anyo nga usaran iti danong iti refill na inuman tayo, tagi danong nga inuman tayo ako, awan tinutrients na diyay, nga ipadawa na dito. Ipangalan nyo si danong ijay gripo. At gripo, nilula tayo, isutin nyo na, pag-imakot na pinubin ka sa nakapagpagod ka. Ito na po yung foliar na pinaka the best na foliar dahil ito po ay eco-friendly. Ayan, insect repellent na po siya. Ayan, non-toxic po. Ayan, andyan na po lahat. Opo. Yung mga acidic na lupa natin, ayan, isusulk treat niya po yan. Lalo no, asigod ka na pasin ng karawan nyo dyan ng tuna, dapat pakas lang nyo, huwag kong dapat pasin na lang pakas, fish try mo tayo. Ang kay madalagang, tagipin mo ang dagatong, nanuuman, yung bagay, apay nga, naghilo di ulo na. Itayin mo. Pati yung case na naginatong, Ancho, 196 ml for every 1 liter. Pero na. May sigong tayo. Tapos na maraming content na. 3.5. Iti pH level na. Iti bawat may sagalang sakto. 22 ml. Iti ang kalagay na happy. So, ibig sabihin, napintas na kwasilan ito. Kaya ngayon, kailangan na gumawa natin. Kung gumawa ng pesticide, fungicide, insecticide. Ayan mga ka-farmers, ano pang hinihintay po natin? Tangkilikin na po natin at Growers Beat 1000 plus at inianyayan po namin kayo na mag-subscribe sa aming FB page, Facebook page at saka YouTube channel po. Ayan, Golden Growers Beat 1000 plus. Ayan, kung nais nyo po na mapuntan din namin kayo, mabigyan kayo, ma-testin nyo po ang ating foliar fertilizer Growers Beat. Ayan, tumawag po kayo at mag-message na rin po kayo doon sa ating FB page saka YouTube channel. Ayan po. Maraming salamat po mga ka-farmers. Ayan po. God bless us all po. Ayan. Please follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Thank you.